Good afternoon mga kaibigan. Bukas ng umaga ay pupunta tayo ng Las Vegas. Pag nasa Las Vegas ako, gustong-gusto kong na-witness yung mga fountains do, mga water fountains. Sarap nilang panoorin eh, lalo na pag may music, background music. Kung nasa Pilipinas kayo, sa Okada naman, sa Okada Casino and mga prop, meron silang doon, water fountain din eh. Parang ganun ang style, yung bang mga tubig na nagsasayaw-sayaw sa ere. Maski hindi nagsasayaw sa ere ng mga water fountains, ang sarap panuorin mga kapatid. So, ano nga ba ang Tagalog ng water fountain? Alam niyo ba? Mabuti pa tanungin natin si Google. What is the Tagalog of water fountain? Let's see. Medyo lakihan natin ng para makita nyo na maigi. What is the Tagalog of water fountain? Enter. See? Ang Tagalog ng water fountain ay water fountain din. Wow. Mga kaibigan, ito si Google minsan hindi mo rin maintindihan to. Minsan, most of the time, magaling siyang mag-translate. Pero walay, palpak naman siya sa translation ng water fountain eh. Ang Tagalog ng water fountain water fountain din. Anyway, sa bagay, hindi ko rin alam ang Tagalog ng water fountain, kaya hindi mo rin masisisi si Google. Anyway, bukas ng umaga pupunta tayo Las Vegas at let's go witness these water fountains, guys. Alright? Let's go.